Pok. Top 10 enemy fight. Pok. Ito sige, top 10 enemy fight. Top 10 enemy fight. Ako din po, top 10 anime fights. Anime fights. Live ko kami. Okay lang sa yan na. Media po kami dito. Ayun. Sino to? Hindi tatay. Pog. Sige, away pa mo. Lo. Usap. Kami may layogon ba? Ulo pa. Yan mo. Pok. Din ako. Ano mo sa pok. Uy, bagsak! Dagan. Alam mo ikaw na pag. Wala. Din ako. Minging. Isa, wala na ako ng mata. Isa. Wala na. Nunggan be. Wala ko. Deng. Sige siya. Sige. Na. Wala, may tubo na. Pok. Deng. Tiga deng. Teng. Tiga deng. Ano na? Wala na. Tiga deng. Teng. Tiga deng. Tiga deng. Teng. Tiga deng. Tiga deng. Magkapoy daw. Sige. Deng. Tiga deng. Sige. Wala na. Oh, pok na. Sige pa. Ano, kapag kapoy na mo. Wala yung mga hangin. Wala yung hangin. Mas exciting bang mag-kapoy? Magkayo. Uloy daw. Ayan, din ako. Talo. Mas lingaw, mga nagtanong kasi sa tingog tao bagay. Magtiayon. Patay, lingi mo, Charlie. KO! Kapoy na. Kaya realize mo na, kapoy kayo. Naman na. Di na lagi ko. Di na ko kay kapoy na. Huwag mahanap po. Yawa ka lang huwag mo eh.
Kitaan, di ka ugmaawa. Birahan, di ka. Awa ka lang. Gini. Let's na po. Ikaw, auto na sa. Ito bang balik ba? Kapoy naman. Balik. Buwag gusta. And there. Support nilang ways. Teng. Ano masasabi niya sa away niyo? Ano masasabi niya sa away niyo? This is the winner and champion! Ano masasabi mo pa? Champion! Woo! Ano mo masasabi? Ano mo masasabi? Alam mo, may... Oh, tubig. May fountain. Water. Manan, that's all.